Like any other person, nung una ako nakahawak ng camera, syempre yung unang kinunan ko yung mga tao, no? Feel pa noon kahit medyo magastos magpa-develop, sobrang natutuwa ako kasi nare-record yung mga masasayang moments. Tulad ng inom ng tropa at family occasions. And then dumating yung digicams or point and shoot kung tawagin na ngayon. At sumunod na rin ng mga smartphones, mas dumali lahat. Naging madali pati pag-aayos ng imperfect or boring na photos. Ilang clicks lang pwede ko nang ma-manipulate yung mga photos ko, no? Wala pa ako nakakitang art sa photography noon at more on editing yung hilig ko. Nabago ito nung nakikita ko na online yung mga kuha ni Geloy. Hi, I'm Geloy Bernal, photographer / videographer. Minsan. Nabighani ako sa mga whimsical light trails na gawa ng long exposure. Lumaki yung mundo ko sa distortion ng fisheye lens at na-impress sa mga aerial shots sa mga panahong hindi pa uso ang drones. I remember saying to myself, wow! Ayos palang photography pag nilagyan ng effort. Maraming mga detalyeng mas satisfying tignan na hindi ko na-achieve sa Photoshop. Kwento mo naman sa amin yung moment na una ka nagkaroon ng interest sa photography. Ano kasi, business talaga ni Airpat to dati nung pinanganak ako. So, wedding photographer siya dati bago siya naging sa government. Tapos, nung gumraduate ako ng college, bumili siya ng camera na digital na. So, doon ako nag-start. Pinahiram niya muna sa akin hanggang sa inangkin ko na. Mga ilang taong ka nun? Around 19 or 20, gano'n. Lee Jeans, Jag, USP8, Asus ROG, Acer Predator, Jollibee, Zuyort, Coca-Cola, Anti-Heel Fabric, Dut-Dutan, Tribal. Ilan lang yan sa mga humihiram sa kanyang talento. Una talaga parang kasi yung gusto ko hobby lang eh. Kasi ang enjoy, di ba? Eh, yung mga namimit ka mga bagong tao. Mahilig kasi ako sa music eh. Tapos yun, yung lagi ako nanonood ng concert. So, tinry ko mag-shoot ng concert. Yun talaga yung parang naging highlight na nung career ko yung doon nag-start. Tapos, dumating na yung naging freelance sa event. Nag-apprentice muna ako kay Nicolo Cosmen. Kasi fashion photographer siya. Mga ilang years din naman ako nag-apprentice. Hanggang sa nasa team niya na kami. Minsan kami nag-shoot sa Project Headshot Clinic. Minsan nag-edit din ng mga photos. Hanggang sa ako na yung nag-shoot. Nagkakaroon ako ng sariling client. Mga ganun. Being a music lover and a passionate photographer, ano yung feeling na napagsama mo yung hilig mo sa mga sa art mo at sa banda? Unang-una, syempre masarap. Nakakanood ka ng libreng concert. Tapos paid ka pa, di ba? Tapos napapanood mo pa yung mga idol mo. Pero ang pinakamasarap sa feeling, pag ginamit na ng mga idol mo yung picture mo, hindi matutumbasan ng pera yon. Dami nga nagtatag sa iyo ng nakikita ko eh. It's safe to say that Geloy is my biggest inspiration that made me want to learn the art of photography. Anong mapapahay mo sa mga taong gustong gawing career yung photography? Go lang. Wala namang madali sa umpisa. Siyempre, struggle sa una. May point talaga kahit sobrang galing mo na, alam mo na yung ginagawa mo. May time pa rin na hindi mo masasabi yung sasablay ka. Kaya, huwag mo intindihin yun. Mag-push through ka lang sa career mo as a photographer. Gumawa ka ng bagong style at tuloy mo lang. Yun. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Honestly, feeling ko kulang yung nabibigay na recognition. Hindi lang sa mga photographers, no? Pati na rin sa mga videographers. Kahit gano'n, hindi pa rin ako magsasawa sa art na to, no? Hindi ako titigil kumuha ng mga gandang tanawin or mga lugar na pwedeng mahalaga sa ibang mga tao. Hindi ako titigil mag-document. Kaming mahihilig sa photography, tulad ni Geloy, hindi kami magsasawang panatilihing buhay ang mga lumilipas na pagkakataon.